Pagdating ko talaga sa Cebu, ang inuna ko mga loves is mamalingki, mamili ng mga pagkain namin, no? And then bago tayo magpunta sa palingki, magpunta muna tayo sa Gaisano para bibili ng cellphone. O di ba yung kapatid ko may sira sa ulo, charot. But anyway, so ngayon bibili sana ako ng cellphone para sa kapatid ko na lalaki, yung bunso namin. Kaso, pero ayaw talaga niya yung mga loves yung bago kasi nandun na daw yung Facebook niya sa old cellphone ng mama ko. So kaya ngayon, ang ating cellphone na bagong bili is bigay ko sa aking mama para naman merong siyang cellphone, no? Hindi naman sobrang kamahalan mga loves, alam nyo na, masisira lang kasi mahilig si mama mang upo ng cellphone. Upuan niya mga loves hanggang masira. So pagkatapos natin nagpunta sa mall, nagpunta si Indamirian sa palingki. Sa bakasyon ko sa Pilipinas, dito talaga ako nasasayahan mga loves sa mamalingki. Kaya nga gusto kong everyday magpunta sa palingki. Hindi ko talagang yung palang bulk yung bili ko para ilagay sa refrigerator. Gusto ko, lalo na kapag isda, mahilig po ako sa isda. At gusto ko presko, hindi yung nasa freezer, nasa refrigerator. So kaya nakikita ninyo yung mga videos natin na everyday po tayo talagang nagpunta sa palingki at talagang nag-i-enjoy ako mga loves. Yung nakikita ko yung mga tao at naririnig ko yung mga ingay. O diba? Ang nakakasad lang talaga dito sa palengke kasi marami akong nakikitang mga aso at pusa na maraming pagkain dito pero bakit ang papayat nila? Ang sasakit sa dibdib mga loves na nakikita ko. Ang dami talagang hayop dito na nagbibeg ng gustong kumain, no? Doon talaga ako nasasaktan pero wala pong magagawa sa Indamirian po ninyo mga loves kasi hindi po ako umuwi ng Pilipinas para magpakain ng mga aso. Magpakain ako ng aso yung nandun sa amin pero talagang mangulikta ng aso. So gusto, yun yung dream ko talaga. Kung talagang mag-stay ako sa Pilipinas for 6 months, yun talaga yung unahin ko mga loves. But anyway, so sana nag-enjoy din kayo sa ating pamamalingki, no? Nakakamiss talaga itong mga ganitong time mga loves kasi nga wala ito sa Amerika. Giniling ka lang, be! Giniling! Ay, di, wala na giniling. Tsaka kay... Tira, lumayo pa. Bye-bye! Bulawan! Kanan! Pisan mo! Pisan ka na! Videoan mo ko? Wala pa? Ligo! Yun mga loves, nakikita ninyo yung pusa, ang asong yun. Ang ganda sana yung aso ngayon na yun. O kung pakainin mo yan, alagaan, maganda yan siyang klase. So napunta sila sa mga hotdog kasi gusto nilang mag-hotdog sa umagahan kasama yung mga mga anak nila. At so yun, bumili na kami ng hotdog, yung mga itlog, so yun. At saka bahala na silang punit ng punit, no? Basta may financier talaga, ganyan sila, masarap no? Pumili, charot. But anyway, so yun siya ang ating kalamansi dito mga loves. Ang naano ko dito, na-realize ko ang daming kalamansi na farming. Yung nagta-travel ako papuntang Mangagoy, ang dami kong nakikitang kalamansi mga loves sa lupain. At ito na yung ating skywalk. Tatabok lang tayo kasi takot po si Indamirian magpunta sa kabila, no? Kaya yun, nandito tayo skywalk. Dong. Oh, sigarilyo, makadaot, tanawa. Mura murag pag mga sakit, tingara man ta si Tami, Sige ka sakit kung wapay kuan, Nabi daw ka. Ay. Sama na day, mauna na day. Ha? Ito yung gusto kong buhay. No, sabi nila. Nuwang bitaw ko di man ko tambok. Sabi parehas na may kamukha ko raw tingnan, pangit na eh. Ang ganda. Ha? Piling ka kanya. Dako kay ka, no? Ingon-ingon pa juga nga ang katusinina nga di maigo sa ako nga kadako day mo. Ako pong kagiro to na po dito. Ganito, mas ito yung gusto kong buhay mga love. Simple ba? Simple, walang maupuan. Kasi walang upuan. May swimming pool sila mga loves. may swimming pool sila mga loves. Alam may kayo mong swimming pool. Swimming pool. Di ako magsaw-saw mo. Unsa man pud ning unsa may nadira? Wala.
Dugay pa na ako. Ano din magbuka na din. Asal-asal putiin. Itong mga batang ito talaga, nasa TikTok na. Iwan ko na lang talaga dito talaga ako nagtataka. Bakit nag-TikTok na itong mga batang ito? At magaling pang sumayaw kaysa sa akin. Kegward. Si Tita Gingging ba? Isa talaga ko ba? Ang sama na. O, diba? Kahit nakatindig lang dyan na may sumasayaw na, memorize na yung mga action, o, diba? Ganyan na talaga ako. Nakauwi ako sa Pilipinas, lahat ng bata ganito. Iwan ko. At yun, kinaumagahan, nagpunta na kami ni Mama. Hindi ko alam kung saan kami itong time na ito yung time nagpunta kami sa Gaisano o sa Isiman ata ito yun. So yun, sinama ko yung aking driver. Oh, my driver. Kapatid ko yan, mga labs, yun yung nakasunod sa akin. Marunong kasi siya mag-drive. So siya yung nag-drive sa sasakyan namin. At yun, yung mama ko, bunso namin, at saka yung dalawang babae. Tatlo lang po kaming babae, no? So kaya yun, sinamas ko sila. Nag-flat ang ilong. Para kaya sa mga ilong, ano yung mga flat? Sama na, May, gutom na yan isa dyan. Oh, gutom na daw yung isa. Tignan nyo, hindi masaya yung mukha. Oh. Alam na des. But anyway, so yun mga love. So umalis kami at nag-enjoy sa mall. Nagpaginaw lang kami dito mga loves. Ganyan naman talaga tayo na magpunta sa mall para magpaginaw. At yun, umuwi na kami dahil tapos na, hindi na mainit yung katawan namin, charot. But anyway, salamat din pala sa inyong panonood no, sa ating mga short clips na mga nasa Pinas pa tayo, no? Ito yung mga videos talaga na hindi ko na-upload, nakalimutan ko. Anyway, so yun. At ang na-notice ko dito sa Davao, no, ang dami po ditong transformer na sasakyan. Yung maliit na katulad ng binili ko, marami po pala talaga dito. Anyway, bakay muna tayo ha. Maayong buntag dahil sa inyo diha, no? Dirita sa atong Bisaya nga channel, Indayan. Unta, makasubscribe mo diri or makafollow mo diri sa atong dapitan, no? Kaduhana ko ni gabi diri sa Pilipinas, ndiya ang akong mga pag-umangkon. Sige na sila sabay-sabay sa ako, no? Migani kay magsige po na sila diri. So, karon mata na ining isa, oh. Man lagi na, lagi. Good girl, man lagi na. Di man lagi na, man lagi lagi. Gosh, ang baby, ang baby. Ang baby. Imus tadi ta salah. Ni bangun lah. Dus. Dalita. Ini pasal jadi asa man si Liam? Man Liam eh. Dili man. Ha? Pati ka na yan. Ate ka, gasolina. Sabat da. Ano sa rin eh? Ato din mo lang. Dili mo, pumasahin lang. Ayun, hindi mo ma. Tara dito yung ma. Kusa maning kape. Unya na ko magkuan kung kuan. Nanay pan. Ha? Kape ba? Huwag mo ala lang. Ha? Napainimit. Mapagamay. Long, unsa man wala pa tong luto long. Basta doktor ko. Bago pa mga peka. Mga ba si Liam may magdalagan on. Huwag di ba ka, di ba? Basin ko ano mo nun. Mga bangko ng riba. Ito. Awa na. Mama na. Saan man na? Itong na. Ako nang gikuha. Daghan ka ayo mama. Dili na baho pagluha. Karon nagtapok mi diri no kay naghulat sa pamahaw. Kapi man ang among pamahaw diri ug pan. Nagtapok ang magpagumangkon akong manghod no. Ikaduha na mo ni nagsunod ni sa ako ang lalaki. Pangag na siya mga darling no. Wala na siya ngipon. Kay tiguwang na lagi niya ako ani kay ako ni balik mo kog pagkabata. Charot lang oy Ginoo ko daghan pa maglagot ani ron. Unsa man ay mapalitan dito lang. Lang. Nay mapalitan dito. Dali sa mo. Nay kanter. Ha? Dali sa mo. Sa man?
Ako mo siguro na tinapa. Oo, wala ah. Ano eh? Tal mag-udong niya, mag-udong. Ano di ko no? Yet, yet. Ako juga na ito mo eh. Unsa man na giplansa ninyo na inyong uniform or ikaw makabalo ka magplansa na dili? Di ba? Di man mga pikong ka na. Magtuon mo plansya sa una kami nga uling. Ilan? Alis lang ako. Wala kilay-kilay, oy, magkilay-kilay pa ta. Mga tao dito sobrang ganda ng kilay. Ako wala ng kilay-kilay, bawal. Bawal ang kilay-kilay mga nasa. Bawal magtato. Kasi ayaw ni Tami ng tato. So, sama niyan. Gapo yan dyan eh. Wala kong si tita lang no. Lang. Yan. Alang lang, tara lang, kakuha ang bagi mo. O, bayad. Balon mo. Eh, mo sige sa ni cellphone. Okay. Dali na. Naana mo balon. Gidugangan di ay. Gidugangan? Uy, si palitan mo sila. Yan, ano ba yan? Kailan tubog niya nagkatalan? Di anata sa syudad sa Davao. Ang Davao is wala jud ko katuod ani masaag jud ko dring dapitan no. So karon uban-ubanan lang nako ni sila sa ilahang mga kinahanglan adtuan. Naaya kong papa, gold ka ayang sunglasses o murag si kinsang aktora ing ana gina siya jud ba. Sige mga labs diri lang ko tama no kay maura man naman datong vlog wala man tay mahimo. Mo ni siyang original mo gina ko ani Tami. Mo lang itungtong sa de tumoy dila. Ilalom sa dila, dili tumoy sa dila. Ito ano siya. Matagpuntag na. Pwede pag gabi eh. Sa kadlaw, pwede pag sa nang datangan ng adlaw. Kasi mana, sa isa kasi mana murag kaduha katulo. O ka, isog ni siya pa. Pero si Tami ang tusong iya mga ikuan. Kaya mga inako. Kaya sa usa ka mo kuan, di ka mo inom og tubig mga 30 minutes para mo absorb sa imong lawas. Isog ni siya. Kulang pa kay naanad na ko ani. Ayun ka niya. Oregano ni siya, organiko, walay chemical. Isog kay pa. Hindi ko pa level 15 ko. Na, isog lagi. Kaya mga ina ko, Sige. kausara. Kausara ha? Okay. Mukuan siya sa dila. Mukuan pa, musuhot sa dila. Hala pa. Oh, tara. Nasa yung mukuan. Ayaw pa sa dila. Ayaw tanla. Tunla na siya pag isuga na eh. Yung gamit ko sa US pala mga labs, mild yun. At ito yung pinaka talagang strong na gamit ni Tami. Grabe pala ito. Kanat. Mau na siya magkuan sa lawas pa. Ano sa yung kidney? Absorb na. Wala ko po. Suga ma. Halang pa. Bayan eh. Dati ko na muna ko. Nagpamasahe ako sa aking pamangkin dahil po, ay ginoo ko na mamanas man ako mga labs. Lumalaki yung mga galamay ko, yung kamay ko, yung paa ko. Iwan ko, pag 3-4 na araw dito, grabe yung ano ng katawan ko. Parang ang sakit na namamaga. Hindi ko talaga magits kung anong nangyari sa akin dito na time. Nag-research ako nito mga labs dahil po may mga nagsabi after flying daw for how many hours, ganyan daw yung mga katawan, lumalaki, kamay or paa mostly, masakit. At dapat daw magsuot ng yung pressure socks, yung medyas na sobrang higpit. Yun daw yung dapat suotin, sabi pa nila. Kasi kapag lalaki daw yung paa, lalaki ang kamay, ang sa akin kamay at paa, grabe. Punta na naman kami sa baba. Hindi namin ginagamit yung sasakyan kasi walang gasolina. Walang gasolina. Walang gasolina. Terera mis libre. Si Dolpo hilak. Hilak Dolpo indingan eh. Pagod. Ito yung aming among aircon mga labs ang ingay. Green pa.
Very tignan nyo. Wala akong aircon. Bash pa naman ako na ang ano daw yung bahay, ang pangit. Talagang kakaiba din itong mga tao, no? Sobrang akala nila dahil vlogger at sa Amerika, maganda yung bahay. Talaga yung mga tao talaga, yun yung mga mukhang ang iniisip pera. Kapag nasa abroad pera, iniisip magandang bahay, bungisyos ang pamilya. Pag sure yun mo, ang mga nagbabash, ang naano ko lang talaga is siya, parang sa tingin ko, tignan natin kung nakakatulong ba siya sa kanyang pamilya. Kasi grabe kung mga bash mga loves, grabe ang mga tao talaga. Dahil nakita nila yung kusina ng kapatid ko na sobrang old, kasi hindi naman pala ako tumutulong, hindi na sila kailangang tulungan kasi ako naman yung tumutulong sa papa at mama ko. So ito din mga tao dito, grabe. Ate ba? Na naman kayo. Bangon na kayo, magpalitag isda. Asa man? Adto ta dito sa kay Dulpo magwanta. Palitag isda o gulay. Asa man? Sa manila. Ito. Ay mo. Koy! Kaila ka, Koy? Kaila, Koy. O, bata pa ni sa una. Bigunit ko. Ulitan naman ka, Koy. Ay. Gani. Uyag na po. Gani. Hilingan nun is Koy. Palitag mga loves. Pagkain ng mga asyot. Aso na mo. Aso. Lalanitan akong laki lang. Ang ingit. Pumikit. Isip ka. Hala, nasuko. Isip ka. Isip ka itanaw ba? Nana kay pagkaon lang. Nana. Nana lang. Wala. Dalho na yung earring na mo. Si Ikuan. Dimples. Ang dalat sa Pilipinas sa mga labs. Wa pa dyan ako man. Nagutol-untol pa dyan ako. Gerting. Ano naman eh. Daming bangag. Daming bangag tayo. Binabangag pa nito. Pakilit na tadol. Sa traffic pa yan daw kayo ang buwan. Padong daw. Tagong tumaw. Auta. Na dito, diri mi sa mall mga loves. NCCC, iba talaga. Iba talaga itong NCCC mall mga loves. Iba siya kaysa ibang mall. Iba siya sa ibang mall ang NCCC na. Ha? Malapit dahil. Of course, pagkatapos namin sa mall, nagpunta sa palengke. Saan pa ba yung puntahan? Di ba palengke? So ngayon, bumibili kami ng mga gulay. O di ba, ang daming gulay. Palagi na lang tayong gulay ng gulay. Nababas na tayo dahil sa gulay. So ngayon, after gulay mga labs, so magdagdag din tayo ng karning baboy. Kasi karning baboy is iba din talaga yung karning baboy talaga pag sugba, no? Kakaiba ang sarap niya mga labs kapag sugba at lagyan ng sili at cucumber. So yun siya. But anyway, so dito lang ang ating vlog munahan. Iin muna natin ito. Salamat po sa inyong panonood. Bye!